programa po ni Senador Rapi, Meron siyang ano eh foundation na ginagamit niya, so eh. mm -hmm. Ano ba 'yun? Yung Rapid Tool po in Action Foundation ata kong. Ano ha? Para mapatibayan natin ang foundation 'yan. Kinakailangan mm -hmm. ay usisain ninyo. Opo. Dapat merong uh, magre-represent sa programa natin. Sabi natin, ka, kami po ay galing sa sa ganang mamamayan. Opo. Na, yung pera ng foundation, hindi pwedeng ga gastusin sa kung ano-ano. Ah, um, dapat lang kung okay. saan nakauukol yung foundation. Yun ang sinasabi ko sa iyo, mm -hmm. yung objective, objective mo. Doon muna, doon naka, ano yan? Mm -hmm. Mm -hmm. Hindi Kasi mo pwedeng ibigay ito mo. sa mga sweldo sa tao. Tingnan mo, cultural and mm -hmm. educational foundation. Mm -hmm. So yun, yun ang ating iniiwasan. Eh paano sa nangyaring phishing ano ko eh? marami pala lang nakitang paglabag daw kay Mayor ano eh? Mayor Gu, oh, eh, is a fishing question. Mas baka hindi na fishing expedition ito eh. <laughs> oh. baka ganun na kalaki yung lawak ng ginawa nila na hindi naman konektado oh, oh. Dun sa resolution. Trolling expedition ito eh. Trump. Ang galingan palang resolution eh. Hinahanapan nyo. Sino ba may kagagawin niyang illegal yung, tra yung human trafficking? Na sino ba oh, yung oh. nagtorture sa mga yan? Yung mga pogo operator oh, e, e, sa lugar eh, Bakit no? eh? Pinagtatanong, pinagtatanong hmm. yung mayor. Sino ba nanay mo? Ang layo na. naman yata. Yun lang gusto nating ipaliwag. Pa, hindi ka ba? po kami nagtatanggol oh, oh. ng sino sino ha, pa, paano Kung ka sa nga-sangali kami... ka, pong may mapatunayan na may kasalanan dyan, oh, oh. i-cover po ninyo ng resolusyon. Ano? Hindi po mo magagamit ang isang resolusyon na hindi akma para dun sa isang Uh, tatanungin niyo gumawa kayo ng resolusyon na akmang-akma para dito. Opo. Para sa ganun na hindi po tayo mapulaan. Ayun. hinihiling yeah. at manonominate bilang uh, DMW Secretary? Hindi, binasi ko lang naman doon sa kanyang mga advocacies na nakasulat Opo. at kinalap ng no, aming uh, committee ng Commission uh, Partners, ano po? Oh. Secretary. Opo. Meron kasing isang section doon na uh, bago ma confirm yung mga data sinasummarize nila. Opo. So mula doon ay uh, nakita ko yung kanyang mga advocacies. Mm -hmm. Magaganda naman Oh. Na magkaroon ng full protection. Yan, ng opo. Ating mga, ng mga OFWs. Opo. So tinanong ko siya, napaka-importante nito. Sabi ko, pwede mo bang... Uh, Uh, ipaliwanag sa amin ngayon opo. kung paano nagaganap itong full protection na ito sapagkat mm -hmm. importante para sa amin, lalong-lalo na ako sapagkat ang dami kong namabalitaan at Ay, opo, nakikita opo. naman natin na sa hmm. napapariwara ang ating mga kababayan at ang tanging nagagawa na lamang ninyo ay inuuwi nyo na lang. O oh, yun ang pinaka-last na hakbang Kung na gagawin. minsan ay naiuwi nyo eh. pero bangkay na. Ayun ay, na nga po. Karamihan naiuwi ninyo pero eh, Nandun pa rin sa ilalim ng, uh, ng napakaraming uh, problema. State of shock, mga gano'n yung po. So, kung talaga nga ako na po protection na ninyo, eh, paano, paano? Eh, kwento mo nga sa amin. Yun uh, po. nga po, ano ha? O, oh, edi nagkwento nga siya na, hanggang sa malaman ko na, ang ginagamit pala niyang mga abogado, mga abogado hmm. sa, po, oh. eh, dalawang, uh, opisina na retainer ng uh, mm -hmm. ng uh, departamento. Uh -huh. law firm, pero retainer lang ho pala, no? Eh, sabi ko sa kanya, kung law firm, kung retainer lang 'yan. Mm -hmm. Sabi kong ganyan eh. Ako naman eh meron din naman akong maliit na bupete Jen. Ano eh, oh, yes yun? po, yes po. Oh. Kung retainer 'yan. Hay eh, hindi naman niya talagang uh, may di devote o ma-dedicate lahat sa isa sa kanila. Sabi, marami rin silang Maraming na silang mga kliyente. Hindi lang yes, mang, naman. Uh, hindi uh. lang OFW siguro, maski sa lokal nilang mga... mga yung sa bansa nila. Ka, o sa o bansa o? nila. Eh, napakarami Opo. din nila. Mm -hmm -hmm. Tsaka sabi ko sa kanya, karaniwang ka ako eh. Nakita ko yung mga kontratang pinirmahan nila eh. Opo. Isang daan lang ang ano nila eh. Kota nila Ah, nako. Eh, naka, eh, libo. Yan, oh. Opo, oh. daan libo. Opo. Eh, daan libo may problema. Paano mong... Ayun eh. Mukhang ano, hindi niya masyadong... Napanindigaran ah, yun. Yun na nga po. So, alam nyo ko nga, ang dami hong nagkoko... Do -do sa doon sa Commission ng Appointments ay naka-disable. Anong tanda, -tanda siya? Di ba? Yung hindi ka pwede mag-comment, mm. naka-disable yung comment. comment. Mm -hmm. po. Pero alam ko, napakaraming OFWs ang concerned dito <coughs> kasi, well, alin nyo naman, tayong lahat siguro. Bawat isang pamilyang Pilipino, hindi masasasabing wala kang kamag-anak sa iba yung dagat ko, ano? So, ang ganda po nung mga binabanggit ninyo, siguro. Panahon na nga para malaman talaga natin kung paano ba talaga pinuproteksyonan ang mga OFWs natin kapag kapagka sila'y na nandun, ah, sa iba yung dagat. Eh kasi oh? kinakailangan, kahit naman mm. hindi mo ipaliwanag kapag ang isang kababayan natin ay nag-abroad uh, nag para magtrabaho, karaniwang tawag ay OFW nga, migrant yes, worker yan. Mm -mm. Abay ang ang, ang suporta talaga ng gobyerno ang kanyang kailangan. Ayun, opo. Kasi very vulnerable siya doon. Mm -mm. Sabi ko, ilan uh, ila ila ng mga sa, pag-aabuso pag, pag na lang ng mga employer. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng employers. Ay, opo naman. Lalo, alimbawa, sa Kingdom of Saudi Arabia, Jen, ano? Mm -mm. Uh, ilan yung physically abuse, ilan yung mentally abuse, opo, ilan yung sexually abuse. Yan, opo. eh, e, dito pa lang, eh, Pangkaraniwan na ito sa ating mga kung tawagin eh, domestic helpers. Yes po. Iniba na ang pangalan ng domestic helpers ngayon, hindi na DH eh. Opo. Household Households. service workers. Yes, so, opo. HSW. Mm-hmm. -mm. Alam mo ba kung ilan ito? Eh, hindi naman, wala naman pala siyang uh, record ng gano'n. oho. O may record ka ba kako doon sa mga tapos na yung kanilang kontrata, pero ayaw pa rin palipatin ng kanilang mga employers Napakarami nito. May opo. May record ka ba nito? Mm-hmm. Opo mero meron ka bang record na ito ito pa kaya ko pinakamasakit. Mm -mm. Halimbawa yung uh, yung ating kababayang OFW eh sinita niya yung kanyang employer. Oh, uh, oh sir, ma'am, Hindi uh, eh, no? pa po niyo ako nababayaran sa akin. Oh. Serbisyo. Mm -hmm. pati Hindi po yung, kontrata. Opo. Pati yung uh, end contract benefits. Wala mm -hmm. pa po kayong naibibigay. Karaniwan, <coughs> nagiging leverage itong mga employers na to nire-report nila itong mga kababayan nating nagko-complain na hurub. Hurub ang tawag. O yung, Opo. yung hurub, yung umalis eh. kasi hindi, na matagal yan. hindi uh, Opo, di, di, di umalis. Ano? Mm -mm. Kasi nga, sinisingil. Hindi naman binibigay. Opo. O kaya inabuso. nila. Ang, ang, gagawin ng ating uh, kababayan, naalis na lang. Runaways ang tawag. Runaway, yes po. Oo, ang hurub yan, yan. is runaways. Mm -mm. Ang gagawin niya, uh, pupunta siya doon sa bahay Kalinga. Noong, uh -huh. ating, uh, noong ating uh, DMW, di ba? Opo. So, pagka nandun na siya, wala namang abogado na tutulong sa kanya. Iyon O so, di tatagal masakit. lamang siya doon. Mm -hmm. Ngayon, tinanong ko sa kanya, alam mo ba kung anong kalagayan ng ating kababayan na kapagka ni-report kang hurub? Opo. Kawawa ang kalagayan niya. Kailangan niya paliwanag mo ako sa kanya. Na kapagka ikaw ay iniulat na hurub ng employer no, mo, para opo. lang makaganti sa'yo okay. sapagkat inasunto mo siya. Oo. Mm -hmm wala kang legal personality do kayo uh, parang, parang hindi ka existido yes, hindi ka hindi ka pwedeng tama. umanap ng trabaho uh -huh. hindi ka pwedeng mag, maglakad-lakad tumamashal do doon. kayo uh -huh. hindi ka pwedeng magpa-hospital uh -huh. hindi ka pwedeng pumunta sa doktor para magkonsulta uh -huh. hindi ka pwedeng mag-open ng bank account opo wala kang bank account paano kang papadala ng pera sa ano mo sa, <laughs> uh -huh. sa, sa pamilya mo kaya nga nagpunta noon para matulungan yung pamilya mo eh totoo napakarami nitong hurub na to sasabi ko sa kanya sa rin lang na sinabi mo kaninang ikaw ay nagkaroon ng opening statement na ang ating mga OFWs ay they are living, dynamic, modern-day heroes. Oh, sarap Tar pakinggan, eh. no po. Oo, yeah, sarap pakinggan yeah, talaga. talaga. Talaga naman, oh. Talaga naman, uh, <coughs> anong tawag doon sa, ano mo sa tenga? <laughs> uh -huh. Oh, sabi niya, they are they are co-architects okay. of national development. Mm-hmm. Tama naman kasi diyan eh. po sa, naman, oo, oo. Eh yung lamang mga, yung lamang remittances, pinagsama-samang remittances na eh, nagla-average ata ng 3 billion per annum. Opo. Napakalaking bagay para sa ating ekonomiya. Oho. Uh <clears throat> o pagkatapos eh, yung protection hindi mo maibigay. Ayun, uh -huh. Sabi ko, ito ang pinaka-importante. Oho. Uh -huh. Alam mo kaya ako, kaya na itayo ka ako yung DMW, ang pinaka-objective niya, sabi ko, proteksyonan yan. Ang um, OFW. Opo. Palitan mo na kako yung tahanan. Ang sinabi, DMW. Opo. <coughs> tahanan ng mga UFWs. Mm -hmm. oh. Gawin mo ko muog. Muog. Ng o -o. mga UFWs. Yes. Sir. Para lamang kako, i-dramatize natin. Mm -mm. Mm -mm. Ang pinakamalaking pangangailangan nila sa kanilang buhay habang sila nagtatrabaho sa labas Yan. ay yung protection Yoho. na kinakailangan ibigay mo sa kanilang pangangailangan. Sa oras oh. na kailangan. Yes. Sa tamang pagkakataon at sa tamang lugar ibigay mo yung protection na yun Oho. Uh -huh. Kaya nga po. Oy. Oh, eh, sa dami nang itatanong ko sa kanya, nawalan ako ng uh, oras din. Eh. 'Yun nga mm -hmm. po ko. Oo. Oh, sabi ko nanonood ako mabuti. Eh, eh. Nakakahiya man sa mga kasama ko. Mhm. Mm <coughs> Kasi yung tatlong uh, senador na naunang uh, nagsalita. Talong, opo. Eh puro manifestation of support. Opo. Eh, sabi niya, eh, kaibigan ko po, matagal ko na pong kakilala yan. Ganito, eh, okay lang naman sa akin yun. Opo. Tsaka, uh, talaga mo, tagal sa so OFW talaga yung... Pero sa, opo, sa katotohanan opo. naman, eh, titign, hindi titingnan mo, hindi yung pagiging malapit mo sa kanyo, yung eh, pagiging uh, mm -hmm. kaibigan mo. Hindi, Totoo. titingnan mo muna, uh, ano bang magagawa nitong taong ito para yung pinaka-ultimong objective ng ating uh, departamento na protection na ng mga manggagawang na sa labas ng bansa uh -huh. ay matupad. Ayun. So, so ako ng panahon dyan, sabi ko, so pwede ba na isuspindi uh -huh. muna itong ating proceedings? Eh, sempre, ang epekto nun dahil sa kami mag adjourn Opo. i eh, bypass ang eh, Kailangan, mababypass siya. So, kaya na Ayun. kailangan niyang humingi muli ng uh -huh. pa para i-reappoint siya ng ating Pangulo. Ay, yaban, papan, nagkaroon tayo ng synergy na uh, adjournment. So, considers bypass yon kong yung kanyang posisyon. ayo Mm So, nakakaisa na siya. Uh -huh. Kailangan i-appoint ulit. Kailangan Kailang, uh -huh. siyang i-appoint. Uh -huh. Yun naman uh -huh. ang proseso. Oo. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Well, uh, na-re-appoint na ba? Wala pang announcement ang Malacanang. Oh, iwan ko lamang kung naka, meron pong bago. Ano, bukong uh, wala pa yata. Hindi ba automatic yon na dapat eh, kung siya ay na-bypass ng CA o posibleng... Kailangan, kailangan ma appoint ka. Ayun. Pag hindi na-reappoint... Kung hindi ka na-reappoint, baka may i-appoint na iba. Kailangan nga talaga um, mayroong, uh, kasi ma, mauwi ka sa OIC ka uli. Ayun na mm. nga. Pero hanggang tatlong strike yun lang yan, di ba? Pagka na-bypass ng tatlong beses ko. No? isa pa lang naman. Oh, eh. isa pa lang naman. O, so, bakit uh, isa, strike three iniisip, no, na iniisip mo? gusto ko maka-strike three na lang. <laughs> <lagad. laughs> mga ILX <laughs> agent ano sa... De, kasi ano ang kong... ka naman masaya Hindi, kasi ako habang tinitingnan ko tsaka yung mga paraan ng pagsagot niya, kasi pinagmamalaki pa naman ito na <clears throat> say dalawampung taong mahigit na pala kong ano ha? 23 years. Ayun, mantakin nyo, 23 years na pala sa kanyang karera bilang nandyan, dati pong OWA administrator, etc., etc., experience, pero nung tanungin ng detalye, eh, mukhang yung kanyang experience, eh, mukhang pati yung kong, si eh, di ba? yung isang lalaking nag-o-oppose ng kanyang appointment, ay naninindigan, hindi po, wala ho kami na ako protection sa kanya. At tiyay, tinanong nga siya ni no, isang uh, member din ng CA, kayo ba, pwede kayo mag-usap para nang sa ganyan, eh, may consideran ninyo, papagbigyan Ay hindi po, sa tingin ho namin, dapat siya mapaltan at hindi siya dapat maging uh, sekretary ng DMW. kong Napagalitan pa nga yung opositor na yun dyan. Ah, ba? Alam mo oh, bakit? Opo. Oh, nung salita ko eh, napatayo siya, biglang pumalakpak eh. <coughs> eh, bawal ang palakpak. <laughs> ganun ho <laughs> ba? No. Hindi eh, nakita sa video. Hindi, ah, na hindi nakita sa ano. Baka hindi na... no. nyo, kasi bigla siyang, mm. hindi, siguro na, hindi oh, oh. ko naman na inaasahan naman na papalakpak. Ganun palakpak, na magiging reaction siya. Ang ganun ba? Hindi ko naman. ko na, mm. Hindi na kailangan papurihan sila sa ganoon. Mm -hmm. Hindi na kailangan ipagtayo sila ng monumento. Alam na natin ang ginagawa nila para sa bansa. Gawin po. na lang natin sapagkat ganyan sila kaimportante. Ibigay na lang natin ang protection na deserve niyan. Ang isa sa kanila bigla siyang napatayo, pumalakpak. Agad ah, nun pala. Oo, oh, un... sinansala siya kagad nung ating... Uh, nung chairman. Nung si, ser, ni, Sergeant at Arms. Ah, no, Sergeant, yan, eh. Arms, oh. Sergeant at Arms. Sergeant at Arms, ay alerto dun eh. Opo, mm -hmm. opo. Sinansa tumayo siya kagad at sinansala niya gano'n. Oho. Uh Humingi -huh. naman na dispensa dyan. Ayun. Kasi ay, siya na po kayo kanya at uh -huh. eh, emotional po talaga sa araw na ito. Ayun. Ayun, hindi hindi ko na panood yung portion na yun. Kung ano. <laughs> Pero anyway, susubaybayan natin kung ano ha. Uh, maganda ito. At well, sabi ko nga sa inyo, napakarami ng OFWs natin. At mala, palagi yan, so, no? no? Mm -hmm. uh, uh, ang nagiging problema sa kanila kapag ka nasa yung dagat, para bagang walang uh, mga tumutulong at kung kinakailangan ng proteksyon, ay eh, wala akong proteksyon. Isang, isang parte lamang yon ang, ang, ang isa, sa, ang, isa sa ko na gusto kong maintindihan niyang mabuti, tingnan mo ka ako, Gumawa pa kayo ka ako ng tinatawag na One Repatriation Command Center. Ay opo. Ay. Mm -hmm. Kaya ang laging naging tendency ninyo <coughs> sa pagka nagkaroon ng problema ang mm -hmm. mga OFWs, <laughs> yung ay repatriate yung i nyo kaagad. Yun ang default nyo, yung tendency. Pauwiin. Oh, oh, oh. uh -huh. Pangkaraniwang kasi, kaya yun ang ginagawa nyo. Yun siguro pinakamadali para sa inyo. Opo. Mm. Una, para sa ganun hindi napikipin ng media yung yung ordeal na yung ah, paghihirap o ano man yung trauma mong uh, binanas ko sa OFW ano, ano, tama diba, naman oh. sa atin yun. Uh -oh. ano? mm -mm. So mabilis para sa inyo yung magpauwi. Mm -mm. Pero pag pinauwi mo Paano ka ako yung, uh, yung ah, em employer na gumawa ng uh, mal man sa kanya? Mm -mm. Sino magsasampa ng kaso? Oh, so, oh, bakit, pag walang umasunto, Ayaw walang man. kaso, tama? Kapo, oh, oh. So palaging ganun ang ginagawa ninyo. Oh, paano oh. nyo na ngayon? Oh. So na karaniwan, naiuwi ninyo, bangkay na. oo. <coughs> mm -hmm. mm -hmm. Anong proteksyon na binigay nyo? Naiuwi nyo? Mm -hmm. eh, talaga namang iuwi nyo, bangkay na yun eh. Siyempre po, mm -hmm. oh, Pero sana, bago naging bangkay yun, Inilaban mo sana yung karapatan niya. Oo. Uh -huh. Ganitong gawin mo, ako kung hindi mo pa alam. Dapat ang kunin mo, in-house lawyers. Ayun. Uh -huh. Hindi lamang in-house, dapat secular lawyers. Uh, mm -hmm. Kasi ang karamihan sa kanila, ay inaral ko eh, alam mo mm. naman tayo dyan, hindi naman tayo basta opo. Opo. bigla na lang tayo magtatanong, mm -hmm. wala naman tayong hawak ng mga ebidensya. Mm -hmm. Ang karamihan ng inyong uh, tinatawag na legal representatives, mga sharia lawyers, uh -hmm. mga uh -huh. Muslim opo. Pilipinos ito. Yes uh -huh. po, oo. Oh -oh. Pero pangkaraniyaman, yes. hindi... Wala silang lisensya na mag-practice ng batas doon, doon sa, sa host bansa. country. Ayun. Ah, oh, okay. So, so malakang, kung wala kang lisensya, <coughs> oh, kaya Ay, oh, oh, din dito. Oh, alimbawa, oh, oh. uh, maliban na lang kung mayroong reciprocity, ano? Opo, oh, oo. Oh, oh. uh, abogado ka taga-America. Mm -hmm. Kung walang reciprocity ah, principle, alimbawa, oh, oh. hindi ka pwedeng <coughs> mag-practice. Hindi <coughs> ka mag-practice sa Pilipinas. Kukuha ka ng abogadong oh. lokal. Opo, oh, oh. yes, yes po. up siya sa'yo. E hey, doon... Sharia. Mm -hmm. Ang tanging ginagawa lang nila, pangkaraniwan, yung Sharia, sharia representatives, log. nagtatranslate. Ayo. O kaya, eh, nag... Uh, <coughs> kasi, ano sila eh, pamilyar sila sa Arabic eh. Yes po, oo. So, kung sila, nagtatranslate ng yung, yung Quran at saka yung tinatawag na... Sharia law. Ah, Magaling okay. sila doon. Pero yung yung immigration laws halimbawa labor laws ah, civil hindi nila ano uh, criminal mm. laws ng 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 bansa Nung bansa, Nung bansa na yun po uh, no? hindi oh. nila kabisado. Oh. so paano siyang pupunta sa police <coughs> office oo oh, oh. wala siyang permit hindi mm. naman niya alam ang patakaran, oh, oh. paano siya pupunta sa immigration office? Oh. Oh, oh. Paano siya pupunta sa fiscal nila kung may prosecution doon? Oh, oh. lalong lalo na sa korte, paano kang tatayo para tulungan mo ito? Oh. Sabi ko sa kanya, mm hundred -hmm. thousand ang problema. Sa Saudi na lang. Sa Saudi na lang, halimbawa, uh, 800,000 uh, workers. <coughs> e palagay mo na lang, <coughs> yung talagang uh, <coughs> distress na distress doon, ay eh, palagay mo na lang na 5%. Opo. Oh, Anong 5% ng 800,000? Oho. Oh. O di, 40,000. mga po, oh, tama, 40,000. 40 oh. Pinaka-distress na to, Nandiyan na yung hurub. Nandiyan na yung mga minaltrato. Dahil sa masama na. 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 Oh. 40,000 clients. Malang. Dalawang law firm na... Pag uh, isang daan lang pwede mo hawakan. Di dalawang isang, daan ng boxing oh. mo lang yun, no? Oh. sabi pa niya, hindi naman po kanya on-call po lahat yun. At wala po silang quota. You oh. check your facts. Oo. Oh. <coughs> sabi ko. <coughs> Sapagkat either, either ako nagkamali o hindi mo nakita yung fax mo. Sapagkat ako kako, eh, pagka ako ay eh, naglalaad ka, nagsasad ka ako ng ano rito, eh, kusuportado ako ng dokumento. Opo. Baka, ako ikaw ang mali. Mm -hmm. o, hindi na siya, mano, hindi na siya. <coughs> Ayun. Ay, nako. Uh, siguro, maaring ang mga OFW na nanonood. Alam niyo naman ko, ha, isa sa mga suki ng palatuntunan ito yung mga OFWs, eh sana ho ay ano, matutukan niyo pa yan kong ano ha. At uh, bagamat kumbaga sa ating DMW, isa lang siya, pero napakalawak ng gampanin po ng DMW. Bagong tanggapan ito kong ano, bagong, tanggapan niya. Uh, ilan ba yung ating OFW sa buong daigdig din? Nako, kung, kasi sa Saudi lang, isang milyon, siguro ang tansya ko siguro, mga 5 to 6 million siguro yan, buong, buong mundo. More hindi less. lang, kasi sa Amerika, although hindi sila tinatawag na webdaw kasi immigrants na yun. Yes iba, po, oo. Ang Pilipino sa Amerika, may git ng 5 million. eh. Ah, ganun, mm -hmm. ba? Sa Canada, <coughs> oh, may git isang din. milyon. Isang, million. isang million din. Oh. So, sa Saudi lang, 1 million. Sa Saudi, manigin. at, saka yung Gulf States. Oh. Kung tawagin yan, GCCs eh. Yes po. Oo. Ito yung uh, Gulf Cooperating Countries. Mm -mm. So, palagay mo na lang na 2 million Bako. Tapos sa iba pang mga bahagi, pa oh. hindi bababa ba 10 milyon eh? O oh, pwede, pwede ko oh. No, pagkatapos eh, dalawang retainer uh, <coughs> abogado lang ang ano. Low eh sabi kong ganyan sa kanya, eh oh. magiging ano 'yan, magiging kag na pangungusap. Oh. Uh, na aspirasyon ang, ang sinasabi Dama. mo na nagbibigay ka ng protection. Kung ikaw ay lalaban, sa isang gera, Bay, titingnan mo kung kumpleto ka ng armas. Opo. Oh, eh. Kung kumpleto ka ng... Uh, kung tama yung batalyon eh, yung na ilalaban mo dyan. Oo. Oh, oh. Eh sipisipin mo, lalabanan mo lahat itong mga umuusig at nagbigay ng pagmamaltrato sa mga... sa mga binabantayan mong OFWs. Eh. Oo. Oh, oh. Dalawa, Dalawa lang pala yung sundalo mo. Tako Pwede po. ba yun? Oo. Oh, oh. Ginagawa ng Senado, ma tungkol dito kay uh, Mayor Alice Guo nang uh, Bambantarlak lakong ano ha uh, sa inyo po bang obserbasyon well ang lower house may mga investigasyon din po sinasagawa dito po ba sa Senado sa inyong tingin personally ay uh, nasusunod ba yung mga reglamento sa paraan po ng pag-iimbestiga gaya nito mga local uh, local official natin baka naman sabi ni uh, hmm. Nelson eh sumasa na naman tayo sa issue na yun. Baka kala nila pinagtatanggol natin ang may kasalanan, kung sino man ang may kasalanan. Kung dyan. may kasalanan mo, wala kasalanan. Tayo, po, no? kailangan sabihin na natin dito, kapag opo. napatunayan na ikaw ay may kasalanan talaga, no base sa mga dokumentong iniharap sa'yo, mm -mm. Sabi, kailangan kang usigin talaga. Uh -huh. Ay, tama yan naman ang yun. posisyon natin. Kahit uh -huh. kailan, kahit saan, laban natin yon. At kahit sino pa yan, oo. Basta't o. napatunayan na ikaw ay may kasalanan, mm -hmm. sa harap ng mga ebidensyang hindi eh, mapasusubalian, mm -hmm. malinaw na malino, may kasalanan ka, asuntuhin yan. Yan. At Opo. ang pinakamabigat na puwersa ng batas, ay ipataw na dyan, I i i i yan ang yan ang gamitin mo. Opo. Kaya lang, kung tinatanong mo, Opo. Ah, yung, yung, yung ginagawa nila roon, hindi naman opo. natin pinakikilala mo kung ano yung... A, a, tayo, meron tayong parametro. Okay, Pag opo. Pag tayo nag... ewan ko lang sa mga iba, no? Mm -hmm. <laughs> ang tinatanong mo, ang tinatanong buboy ba kung paano opo, pinasadahan yung, yung ano? O, oh, yung pagdinig ho Ay, dapat siguro, pagka ganyan, magsimula ka muna do sa titulo ng ano, resolusyon. Sino, kanino ba resolusyon yan? Ah, oo oh, nga. No. Hindi ko alam ang title ng buong resolution ng investigation ang na ito. Ang alam ko dyan, ang pinagmulan hmm. Dyan ay resolution ni Senator uh, Gatchalian. Ah, okay. Oo, opo, opo. tinignan ko eh. Mm -hmm. Kung hindi ko nagkakamali, Senate Bill, ay uh, Senate Resolution 977. Okay, Sinam opo. Tingnan mo nga sa avatar mo. Oo. Para opo. lang, para lang makasiguro Senate tayo. Senate Resolution 977, okay. Mm -hmm. oh, eh, ang nakalagay doon, naglalayon yon na magkaroon ng uh, pag-uusisa. Inquiry. Opo. Uh, investigation, sabi niya, in aid of legislation. Palaging ganun eh. Yes po. Uh, <coughs> in regard to uh, issues of... Uh, uh, human trafficking, human trafficking, serious illegal detention, yan, niyo, yeah, serious, serious and illegal and physical detention. abuse and torture mm -hmm. in the premises of um, internet gaming license o pagkor interla. No, so, doon mo ibabati ah, okay. ngayon, ngayon. Mm -hmm. Sa mga tweet, ito binasa na ni Nelson sa kanyang avatar. Mm -hmm. Opo. Ang mga issues na kanilang gustong uh, talakayin, human trafficking, opo, mm -hmm. illegal detention, mm -hmm. serious illegal detention, yan ano? Mm -hmm. mm -hmm. Physical abuse Physical and torture. abuse and torture. Opo. Ngayon, pagka binasa mo yang avatar mo, Nelson, makikita mo yung mga yung mga footnotes diyan. Mm -hmm. Ang pinagkunan ng mga di mga pangyayari sapagkat may, may raid ng mga lugar dyan. Opo, eh. yung mga pogo hub daw po nila. Kung yes mo yes, dyan, inquirer, may rappler, may mga mm. website. Aha. Sa mga katid, wala pang ebidensya. Mm -hmm. Ngayon, ang dapat nilang, ang dapat na nang, inaasahan ko kung ako, ipatatawag mo yung mga operatives. Sino yung mga <coughs> operatiba na yan? Ano bang ah. na-establish natin? Paok tiya pa nag-raid dyan eh. Kahit na sino. Opo. Yung mga hensya. Mm Ipatawag mo na di umano'y nag-raid na ng ilang beses diyan sa mga lugar na pinaghihinalaan mm <coughs> oh, oh. ng mga bagay na gusto nilang usisain sa magitan ng congressional inquiry. Tama? Opo. Dapat nandun yung gore. Sino-sino ba yung mga binigyan nyo ng lisensya na internet gaming license? May ganyan eh. Uh -huh. Yes po. Oh. oh. Bakit, bakit ang nakita ko isang, isang babae na mayor? <laughs> mayor ng bambang. <laughs> uh, taga Bambanata, mayor mm -hmm. ng Bamban. Mm -hmm. Kapag binasa mo yung Resolution 977, mm -hmm. wala naman siyang pangalan dyan eh. Wala uh -huh. po. So, ang uh -huh. sinasabi ko, yung parametro ng ating uh, pag-uusisa uh -huh. ay palaging may connection sa subject matter uh -huh. na ating oh Meron na bang connection yung uh, yung mayor na yun, uh, ulit ha baka sabi na pinagtatanggol natin hindi hindi po oh yung mga yung mga batayan yung mga pamantayan no kaparaanan ng kung ano talaga ang dapat na uri ng pagsisiyasat ng pag-imbestiga uh -huh. oo oh. eh yan naman eh meron na tayong mga uh, pinanggagalingan na mga ano dyan eh na mga pamantayan katulad nung sinasabi sa sa isang jurisprudence, yung uh, Ong versus Senate. Kailan lang ito? Okay, opo. Eh, ito ay March 23, 2023. Di ba? Dito kinilala na Supreme Court din opo. na isang karapatan talaga ng Kongreso. Mm -hmm. Both houses. Opo, opo. Oh. Na mag-imbestiga. Oh, okay, malinaw naman po yan. Oh. ngunit sabi niya sa inyong pag-iimbestiga, -pag mm -hmm. dapat nyo ring obserbahan yung constitutional right to due process ng lahat ng tao nga harap sa inyo. Ah, okay. O, isang pamantayan yon. Opo. Uh -huh. o, pagka pinag-uusapan ng constitutional due process, eh, ano naman ang, uh, ano naman ang sinasabi dun sa Neri versus Senate naman? Opo. oho. Uh -huh. Mer meron, Senate. sinasabi na, jurisprudence lang sinasabi. Eh, ibig sabihin, legal parameters. Yes, po. Ang pamantayan. Ang hmm. sabi naman dun sa, uh, Neri versus Senate, no? Ito naman, medyo matagal ng konti, pero March 25, 2008. Yes po. Oh. Oh, meron kanyang dalawang requirements para sa isang valid exercise of legislative inquiry. Mm -hmm. At saka yung pagpapataw ng mga contempt, contempt. sa mga dapat po, po, na i-contempt. Eh, oh. oh. Ang sabi niya, kailangan merong malinaw na legislative purpose. Mm -hmm. Mm -hmm. Hindi naman ang ibig sabihin ko sinabi mong in aid the legislation pero wala ka pa namang wala ka namang sinabi na o oh, sana lang sa mga paunang salita Nelson sinabi. Ito mm -hmm. pong pagdinig na ito ay may layunin po na ayusin po natin ang patakaran ng pagkor. Halimbawa, mm -hmm. sinabi oo. mo na. Uh -huh. So meron ka nang nililinya na referensya uh -huh. na gagawin mong isang panukalang batas. Uh -huh. Maaring kaya ka nagpatawag na ito nakukulangan ka lang at sa uh -huh at sa harap ng napakaraming mga pangyayari na may, may kaugnay nito isasangkut mo na itong mga ito so meron kang malinaw na legislative purpose yan oh po oh, di ba mm -mm. pagkatapos ay yung tinatawag na doctrine of pertinency ayo uh, ay ang, ang pertinency sinabi naman yan doon sa isang landmark decision dyan. okay sa na naman yan mm -mm. ito 1950 Ma'am, tagal na po. Kasi tanda mo yung, oh, uh, yung jurisprudence, ha? <laughs> oh, oh, oh. <laughs> Kaya ang tawag doon, eh, Philippine Reports pa eh. Kasi ngayon, ah, iskra na eh. Opo. Sa panig namin ni Nelson, medyo nakababata bata kami sa'yo. Mga mata Iskra na eh. Iskra. Pero sa'yo, dahil sa ito yung 1950s, Opo. Philippine Reports pa ang ginagamit diyan. Opo, oh. mm -hmm. Yung impertinency, sabi niya, nasusukat doon sa materiality ng, ng pagtatanong. Dapat kanya, mayroong direct relation do sa subject matter ng inquiry. Ah, so may ayun ang ano doon, direct relation oh, sa uh, ngayon, investigation. oh. Eh, uh -huh. Saka natin ngayon ibangga ngayon doon sa mayor ng Bamban. Okay. Nelson, sabi mo nga, na-establish ba siya, na-establish ba <coughs> na itong mayor na ito siya may-ari nung Pogo? Mukhang na-establish -na, na ba 'yon? Hanggang ngayon wala. Oh, sa so oh. mga tweet, teka muna, eh bakit mo bakit 'yun ang inuna mo? Ah, hindi ba, hindi ba, sabi nga natin, merong kaugnayan sa subject ng inquiry. Oo. Sabi ni Nelson kanina, ulitin mo nga ka, ano ba ano, 'yung like anong, 'yung uh, layunin, 'yung title yung title mo, eh. Hmm. sinasabi? Uh, to address serious allegation of oh. human trafficking, one, ano, illegal oh. detention, two, uh, and abuse. Oh. Yung bang mayor ng Bamban ay nasangkot do sa illegal detention oh. uh, Nelson? Nakalagay ba rin yan? Na, nakot Mukhang... ba dyan sa resolusyon? Wala naman. Mukhang wala. <laughs> Nasangkot ba sa torture? Mm -hmm. Mukhang hindi rin po. Ha? <laughs> so, <laughs> so, hindi naman. Do sa... Uh, so, human trafficking. Well, oh, eh. hindi naman siya pinanggit kong eh. Kaya so, na. eh, bakit ang ano nangyari? Uh -oh. ba bakit na focus yung pagtatanong uh, -oh. doon sa mayor ng Bamban? Ano ang uh -oh. nangyari? Ang tanging dahilan ata kong bilang mayor, sabi nila, pero dapat alam niya yung nangyayari sa kanilang hindi na... eh. bayan. Limitado tayo. Sabi nga natin uh -huh. ang parametro natin kanina. Uh -huh. Yung resolution eh. Okay. Ma ma Mas doon sa mga sources nung uh, nabinanggit niya na sa footnote ng resolusyon, uh -huh. Hindi nga hindi nga binabanggit yung mayor ng Bamban eh. Uh -huh. So ulitin natin uli Nelson, ha. Uh -huh. Wala po tayong yung hangarin eh, na ipagtanggol ko sino man ang may kasalanan dito. Uh -huh. Kung may kasalanan ka wala kaming magagawa. sa mm, -mm. Sapagat kung ikaw ay naturing ang may kasalanan, eh, may sinuportahan ng mga ebidensya laban sa iyo. Uh -huh. Wala tayong magagawa dyan. Harapin mo ang kaso mo. Ang... Ngunit, ang pinag-uusapan natin dito, yung pamamaraan. Kung paano mau observe yung constitutional right to due process. Uh -huh. lahat, ng, lahat ng mamamayan, kahit na sabi nga ng iba pang jurisprudence, kahit na ikaw pa yung despicable criminal. The most despicable criminal, kailangan yes. Kailangan mo pa rin mm -hmm. i-observe and due process. Opo. O, yun lang ang, ang taling natin masasabi rito. Uh, parang ang nangyari, nauna na naman yung kalesa, uh -huh. inihila niya yung kabayo. Ah. Uh, so, mukhang ang mas interesante kasi yung imbestigahan ko, yung mayor gawa ng, kapag katilingnan mo ro yung kanyang background, eh mas kontrobersyal kaysa ang pag-uusapan pal niyo po. Mo, palitan mo yung titulo ng resolusyon, ang ibig ko sabihin. Ah, Idawit oh. mo na, sabihin mo, sa mm -hmm. ng mga ebidensya, ikaw pala'y kasama dito. Oh, uh -huh. Kaya ngayon, pag, sa, sa, pagtatanong, diretso kasi. Mm -hmm. Di ba? Opo. So, yung sinasabi ng doktrina ng pertinency, pagdating kasi sa katapus-tapusan yung gagawin mong, uh, yung gagawin mong panukalang batas, may kinalaman sa dami ng nakalap mong mga impormasyon uh -huh. na direkta sa subject matter. Uh -huh. Hindi yung manakanak ang impormasyon na maaari mong gamitin baka sakaling makagawa ka ng panukalang batas. Uh -huh. so, yun, yun ang ating iniiwasan. Eh, paano sa nangyaring phishing, ano kong, eh, marami pala nakitang paglabag daw kay Mayor, ano eh? Mayor Gu, oh, eh, sa fishing questions mag nila. Ba? baka hindi na fishing expedition ito eh. baka ganun na kalaki yung lawak ng ginawa nila na hindi naman konektado oh, oh. Dun sa resolution. Trolling expedition ito eh. Trolling na. Oh. Hindi na fishing eh. oh, oh. Maramihan na ito eh. Mm -hmm. Eh ikaw tingnan mo. Ito basic lang. Kunwari ikaw ay napaghinalaan na nagtatago ka ng maraming pera dyan. Halimbawa, oo. Oh, oh, oh. ah, na illegal na pera kung saan mo kinuha. Mm -mm. Eh si Nelson Alimbawa na, kung Alimbawa lang, may nainggit sa iyo si Nelson. Opo. Hindi eh, naman niya mapatunay. ang ginawa niya, uh, sinuplong ka niya sa sa pulis. Opo, uh oo. -oh. Yung pulis naman hindi siya kumuha ng uh, ng uh, search warrant. Okay, opo. Bigla ngayon siya pumunta sa iyo. Ah, oo. Oh, Bilang pumasok sa bahay, oo. Oh. Oo, napatunayan niya. Talaga na napakarami mo nakatagong pe pera na illegal. Oh, hindi mo, nga, sa, hindi mo sa o, Hindi Marami pang mga epektos o. na illegal. Opo. Oh, oo, so, edi ngayon, na, nakita ngayon na talaga ikaw ay nagtatago ng napakaraming bagay na kinakailangan ay... sa batas, account mo sa batas. Mo sa batas. Mm -hmm. Ngayon, hindi po pwedeng gamitin itong ebidensya laban sa iyo, Jen. Ah, ganun po. Kasi, oh. yung pagpunta niya doon, walang bas-bas eh, <coughs> ng korte. Ah, may technicality. Kukuha siya muna ng warrant, mm. search warrant, para sa ganun, yung gagawin niya, mabigyan ng legal cover. Opo. Oh, Kasi kapag kayon, ayun, ipinagkukuha niya yung pera dyan. Tsaka lahat oh, pa ng mga nakulimbat mo, <laughs> nilahad niya sa korte mm -hmm. bilang exhibit A up to exhibit Z. Nakon, oh, dami na lang. Opo, oh, oh. ABC ABC. Sasabihin B, C. ng defense council. Opo. Oh, Your Honor, sabi niya, I move to strike all these pieces of evidence Nako, oh. for being derived from a poisonous tree, sabi niya. Nako. Parang oh. ang nangyari, pagka ganun, binabanggit natin, dahil okay. nga hindi mo sinunod yung patakaran, mm -hmm. yung observance of due process, sumabit ka. Ayaw. Ito lang ang ating gustong linawin okay. sa kapakanan ng ating mga nakikinig na mamamayan. Kasi sila okay. rin gusto nila maayos. Baka naguguluhan din sila. Mm -hmm. oh. Baka hindi nila alam na, ang pinanggalingan palang resolusyon eh, hinahanapan yung sino ba may kagagawin niyang illegal yung, tra, yung human trafficking? na Sino ba oh, yung nagtorture po. sa mga yan? Yung mga pogo operator oh, eh, sa lugar nyo. Eh, eh, bakit nga? No? Eh, pinagtatanong pinagtatanong hmm. yung mayor, sino ba nanay mo? Ang layo na. naman yata. Yun lang gusto natin ipaliwaya. Pa, hindi ka po kami nagtatanggol Opa. ng kung sino-sino. Kung sakasakali may mapatunayan na may kasalanan dyan, i-cover po ninyo ng resolusyon. Ano? Hindi po ninyo magagamit ang isang resolusyon na hindi akma para dun sa isang uh, tatanungin ninyo. Gumawa kayo ng resolusyon na akmang-akma para dito. Opo. para sa ganun, na hindi po tayo mapulaan. Ayun. Ako lang, uh, isang bagay, eh, yung nangyari dito, <clears throat> marami tuloy nagkakakras kay Mayor. Maganda pala niya, mayaman ha. At Bala saka farm girl, ano, laki sa probinsya. <laughs> uh, pero, uh, yun ang so, nangyari. Eh. ano na di ba? Ang na, layo, ang layo doon la, la sa tinutuntun so nung, ano, ang eh, layo sa tinat sa layunin ng ano, eh, mm. ano ano ngayon ng ano ngayon ang gagawin nilang panukalang batas? Mm -hmm. uh, lahat ba ng mayor ng ano ay... Uh, oh, uh, yung mga may foreign sound na oh, kanilang, uh, last uh, name. Oo, oh. Okay na ipatawag. Yun ba yung ano? yung... Ba yung may investigahan na, oo. Oh. Nako. Eh, yun ho, magiging problema. Kasi pati Comelec ngayon ko, napunta na sa Comelec ang investigasyon eh. So, eh pero, bakit daw pinayagan ng Comelec na makatakbo? Wala pala itong mga records. Hindi lang yun. So, eh, bakit daw yung civil registry binigyan ng... Ano, ng uh, ng uh, ah, cert certificate. certificate. Oh, Opo. Hindi oh. oh, eh, ba kung ano-anong naungkat na wala namang kinalaman doon sa resolusyon? Oh. <coughs> oh. Ano. Ito pala yung late uh, registration, 17 years old na. Gumawa ng... tayo ng isang resolusyon. Akma, akma dun sa layunin natin, uh -huh. usigin ang dapat usigin. Pero iakma natin sa magita ng isang resolution. niyon Naging persecution ito kung eh. Na, Nape-persecute ngayon si Mayor Gu. <laughs> Ay, nako. Anyway, ano, abangan pa natin. Mukhang uh, marami pa atang investigasyon na mangyayari ukol sa bagay na ito. ano, At uh, marami din tuloy nagkaka-interest. Kay Mayor Guho? Kasi dalaga pa pala ito. To wala ang ano, no? Eh, dapat naman yung abogado niya. Eh, mm -hmm. Tuturuan niya rin na sumagot. Mm -hmm. Alimbawa, mm -hmm. tinatanong siya, mm -hmm. uh, sino ba nanay mo? Mm -hmm. Alimbawa, kung ako sasagot. Uh -huh. uh, I apologize, <coughs> Your Honor, to, to decline you, to decline to answer your question because it is not pertinent to the resolution. Ah, mm. o nga naman, wala naman kinalaman sa resolusyon. No? Di ba? Eh, yes po. Ang, ang referensya ang referensya natin, resolusyon palaging ganun. Opo. Eh, lang ba mamaya nakikinig, ikopyahin eh, nyo. <laughs> Kagaya ni <niya>, ano? <laughs> Nagaya ni Morales. <laughs> kinopya ka ni Morales kinopya, eh. Kinopya tayo ni Morales eh. Kami mga kopya na naman. Nangyari <laughs> si tayo, ma... Senador Jinggoy. Wala si... naman tayong ano kay <laughs> Senador, di ba? Inaano lang natin. Kumbaga, <laughs> oh. parang Parang nag-hypothetical nag-hypothetical ah, ano hypothetical, oh, hypothetical ay, na ibulong kay ano oh, eh murami po mukhang ito, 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 ito kasi nagkalat sa social media mm. ginamit ng mga vlogger at saka influencer nakarating nga. <laughs> ginamit niya sa pagdilig ng kongreso eh <clears throat> ala senado oh, pero -tuloy. yung sinasabi sinabi natin base oh. sa jurisprudence na binabasa yeah. natin oh, uh, oh. Uh, Ong versus Senate oh, <laughs> neri versus Senate at saka oh, yung Arnold na isang landmark jurisprudence na yung due process talagang nakabase sa dalawang bagay. Opo. Yung uh, valid legislative purpose at saka yung pertinency. Uh -huh. e, yung pertinency <coughs> sa, sa salig, uh, sabit sapagkat paano mo ikukonek yun? Okay. Wala nga eh. Walang koneksyon. Uh -huh. Eh problema, nagsangasanga na nga po. Dap Oy, eh, pwede yun. ka naman gumawa ng isang saktong resolusyon na kung saan mm -mm. may dadawit mo uh, sa pagkatanong mo, uh, yung subject matter mo, yun itong mismo. mayor ng Bamban. Yun lang mm -hmm. naman ang ating gustong sabihin. Eh, ngayon na ata ako, may mga rekomendasyon <coughs> na pati sa ombudsman na pansamantalang suspindihin siya bilang mayor. Well, wala na kinalaman sa Senado ito kung matapos nga po yung nangyari itong kontrobersang ito, maraming na mga ahesa ng pamahalaan ngayon na gustong umakto kasi... O oh, pero well, yung kinalap ninyo, sabi oh, nga natin, hindi nyo pwede... Eh, poisonous tree. Aha, uh -huh, uh -huh. Di ba? Mm-hmm. nag expedition ka, hindi naman yun ang nilalaman ng yung resolusyon. Oo. Uh -huh. Well, wala mula sa Miralco. Mayroon ang problema ko sa Meralco dyan eh. Opo. Eh bakit uh, kailangan uh, mag-tip ka pa kung paano ako magtitipid? <laughs> sa init ngayon, ibig mo sabihin, sasabihin niya sa akin, wag uh, huwag niyo munang paandarin ng ano, mag-electric pan ka na lang. Alam mo, pag gumamit ka ng electric pan, ang binubuga niya, init din eh. Oo <laughs> <laughs> <Y> humidity. <laughs> <laughs> Para mag hindi mo alam ang gagawin, magtitipid. Magbigay ka ng tip para ako makatipid. Uh -huh. Ang gawin mo, ibaba mo yung presyo ng kuryente para... Si Nelson pa, pagbukas ng aircon, bubuksan pa yung ventilador. <laughs> sabay. Sabay, sabay. Hmm. Para yung lamig, umiikot. Pati bintana, <laughs> binuksan Sabi ko sa iyo, eh. Uh, sino ba yung mga chairman ng mga committees sa energy? Binalta na po ngayon, Kong. Sino ba? Nagbago na ngayon. sa ano? ha? Senate? Ay, oh oh, ano? Kasi nagpalitan nag ng, ng, ano, ng... Uh... Oh ng uh, liderato ng Senado? Ang nakita ko po ato Pero ayaw ko kung ano. Kasi ang Senadora Pia kay Tano ata ko ang pumalit kay senador Rapitul po Sir? sa Senate Committee on Energy. Ayaw ko lang po kung ano mangyayari ngayon. <laughs> And speaking of bagay na yan, kong may mga nagtatanong kasi sa atin, ano, <coughs> eh, ito sana ay uh, yaman din lamang nabanggit ninyo. Uh, ano na hub daw bang, kasi nabanggit natin noong nakaraan, sa programa po ni Senador Rapi, <laughs> Meron siyang ano eh foundation na ginagamit Nelson. Eh. Mm -hmm. Ano ba 'yun? Yung Rapid Tool po in Action Foundation ata kong ano ha. Para mapatibayan natin ang foundation niyan, Kinakailangan mm. ay usisain ninyo. Opo. Dapat merong uh, magre-represent sa programa natin. Sabi natin, ka, kami po ay galing sa sa ganang mamamayan, opo, net 25, pwede po ba kaming uh, makahingi ng uh, duplikadong kopya okay, ng uh, GIS po ng uh, ano 'yan, Rapital po in action. Oo. Para makita po natin yung kaya inyong corporate uh, ano po, paper, kung ano po 'yan, kung foundation po 'yan o hindi. Ah, uh, hindi diba? pwede bang gawin ng isang pribadong individual yan? Hindi <coughs> naman, yung... kasi mga public documents ito eh. Ah, so, pero sa so, sekyo Susu so, pupuntahan. Susulat so, lang kayo na pwede po bang makahingi Ayon. ng uh, uh sabihin natin uh, uh, true copy, yung ganyan, Opo, certified, certified, true, true copy. oo. Oh, oh. Kasama na po dyan yung uh, mga audited financial statements mm -hmm. para po makita natin yung... Uh, uh extent po ng uh, transaction transaksyon nila kasi kung foundation po yan, pangkaraniman, mga donors po ang pinag-uusapan. So kahit hindi kayo incorporator o donors ng ganong foundation? Hindi naman yung kasi citizen ka naman eh. Ah, okay. Kasi okay. lahat naman yan ay uh, public documents. No? Opo. Para lang masuri ninyo kung talagang... <coughs> kasi Legit. sinasabi ninyo foundation. Eh baka naman ang nakalagay doon, hindi naman foundation. Ngayon kung foundation, mm -mm. ang pagkakaalam ko kasi dyan, pag foundation, pwede kang tumanggap ng ano ng mga donors. Yes mm -hmm. po naman, oh. Kasi yung mga donors naman, na mamotivate na magbigay ah, sa isang opo. foundation. Ang foundation kasi, asang ayon sa aking pagkakaalam, mga charitable institutions 'to eh. Opo. Charitable, religious, commission sports, cultural, educational development, uh, veterans uh, and, and other welfare uh, areas or causes. Oo. Ngayon, kapag halimbawa, ka, ganito yung kanyang kategory, Maari nga naman siyang maging uh, maging mapasa oh. ilalim sa isang foundation. Pero kailangan linawin, na Ano mm. ito? Charitable ka? Asa na mga donors mo? Ah, okay. Kasi yung donors nagbibigay din, mm -mm. uh, Nelson. Mm -hmm. Dahil nai-encourage, ini-encourage mm. natin yung mga donors kasi ang, ang incentive naman nila kabawasan nung kanilang income tax Yan, na babayaran. Tax yes sa isang po. taxable year na yon. Mm -hmm, tama. Pero ang tinatanong ni Nelson kanina pa, -oh. Mm -hmm. buti naaalala ko, yung po bang kinikita ka niya nung rapid po in action ay klasifikadong donation? Ah, opo. Oh, kasi... Hindi ko alam. Sapagat ikaw, meron kang binanggit nung isang o, nung mga, araw mga nakala, na... Na programa natin, opo. O, e, e, indeed... kung... kung income yun, paano magiging makaklasify na donor? Oh, okay. hindi naman oh. nila din yung dispute ko. Ano? Hindi naman sinasabi nilang mali yung tala na yun. Oh, pwede, ka naman, pwede, pwede, ka naman, pwede, naman makipag sa uh -huh. ano, ikaw naman ang uh, anchor angkor ng ating uh, kayong ni Nelson. Pwede Opo. naman kayong pumunta sa BIR. Pwede nyo naman itanong, paano po ba yung income po ng uh, uh rapid in action, for example? Opo. Ito po ay sa aming kasimpalagay income, Paano po ba ito ma, na na-ita translate na donors o donation? Opo. Puwede po ba 'yon? Eh pwede naman kayong magtanong eh. Uh -huh. oh. Hindi ko po kasi Kita ito ng mga miyembro ng uh, foundation o kaya naman ay, uh, <laughs> hindi ka pwede kasing kumita. Ah, ganun ba? Oh, yung, oh, alam mo may mayroon sa batas kasi dyan eh. Alam mo oh, oh. nasa national eh, NIRC natin mm -hmm. uh, na sinasabi na yung pong nagmimayari ng foundation, hindi siya dapat makakuha mula dun sa donation. Mm -mm. Donation ang tawag eh. Opo, opo. Uh -huh. Na mas mataas sa 10% nung uh, i-donate. Kasi ah, nangangailangan ganun, din ng gastos ganun. din kasi yung foundation po, eh. Siyempre oh, po, oh, oh. Pero hanggang 10% ka lang kapag ka individual donors. Opo. Uh -huh. eh yung pagka halimbawa corporate donors, hanggang 5% ka lang. <coughs> mm -mm. Ah, mas mababa pala. Doon sa pa donor. E, eh, eh, Ang tanong ngayon, yung bang income classified na donor, sa uh, kung kung isasangkot natin halimbawa, yung kahulugan ng foundation na kanyang uh, isinom sa SEC kailangan okay, ah, ninyo okay. ano yung, Kailangan yung busisiin yun. Kasi halimbawa, yung kita niya po sa YouTube, kita niya sa Facebook, kita niya sa mga social media account. Hindi so, magpatawag ka ng congressional inquiry dito, sa programang ito. Pero <laughs> <laughs> tawagin halimbawa. mo mo gusto mong tawag, tawagin mo yung biyaya. Halimbawa kung ganun, yung kita na ganun, tapos ipinasok mo sa foundation na tatanggal ba yung income tax nun? Hindi tinatanong ko nga kung maka-classify na don, donation yun, income oh, yun eh. Oh, Kasi uh, sa patas natin, pagka-income, magbayad ka ng income, income tax. tax. Yes Bago po. mo oh, ipasok. Ang oh, income tax oh, natin, 30%. Oh, mm. Ah, oh, po. Oh, oh. So, ngayon, kung sasabihin mo exempted ka, ba, tabagin natin ang BIR. Pa, uh, Mr. BIR, oh, nga naman, ano? alam ko, mayroong patakaran kung paano ang isang foundation ay exempt sa pagbabayad ng tax. Halimbawa, Opo, uh -huh. o di, igagayad tayo ng biyaya. Siguradong meron naman silang mga patakaran uh -huh. yan, Eh. Di ba? Uh -huh. ay, ay ngayon, uh -huh. eh, kung lumitaw halimbawa, ay hindi po, po pwedeng maging donation yan. Income po yan. <coughs> o eh, papasok ka ngayon. Oo. <coughs> oh, oh. <coughs> o income po pala yan. Eh. Nagbabayad po ba? Tingnan natin yung financial statements nila. Yung audited financial statements. <coughs> hindi ba yung Arapi Tool po in action nagsimula 2018? Aha. O 2024 Opo. na ngayon, ibig Opo. sabihin, anim na taon na nakararaan. Opo, oo. O edi ngayon, pasabihin na mo yung uh, audited financial statements niya for the last six years. Okay. Nakikita mo ngayon kung magkano yung... Ibinayad niya, no? Oo. O, o, at pagkatapos, sa uh, donor ba yan no? income? O eh, kasi diyan mo makikita yung iyong... Uh, yung calculation mo nga na pina, pinakita nung nakaraang programa natin. Programa natin. Na, uh, niya sa... Ang range ano? niya is between oh. 2.4... Uh, US that uh, 2.4 million, million US, US dollar, up po. to oh, mga ganun po. Oh. So, para kaya nakuha natin ang range, ha? parang naglalaro sa 24 million pesos a month. Yan, opo. Oh Donation ba yan o oh income? Yan ay tatanong mo sa BIR. Ah, Oo. No, ngayon, pag sinabi ng BIR, hindi po. Ganito po kasi yung classification niyan. Oo. Hindi po pwedeng magiging donation niyan kasi po ang donation ganito po. Ang may exempt kasi yung donor hindi yung hindi yung ano hindi yung hindi foundation yung, eh. Ah, ganoon pala. May exempt ka kasi tinuring na nila na advance ano mo yun eh. Yung nag-donate oh. ang ano ang may exempt ang may exempt Sa oh. ng, uh, iko-consider mo na kasama sa ibinayad mo na oh, oh, oh. na tax. Oh, oh. Pero hindi yung foundation, ang ah. pagkakaalam ko. Ah. Opo. <coughs> so yun ho pala yun. Ano, ha? Mm. Ay iwan ko lamang kong, kasi kung sila ba'y tumatanggap din ng donasyon. Kasi di ba meron din mga donor galing sa abroad eh. Di ba? Yung mga foreign donor, kung meron din ba silang pinatanggap na ganyan. Oh, pero kailangan natin sign din. Eh, yung, oh. mang, yung, yung, mang... kaya ka sa statement mo, makikita mo na yung donate mo, na ibigay mo rin. Okay. Di ba? Kasi kapag ka yung, uh, yung donation mo, alimbawa, hmm. X amount, pagkatapos Opo. yung uh, binigay niya. yung, yung naibigay mo naman na pantulong sa ngayon sa objectives hmm. mo, eh, one-third lang nung do, eh, eh, di meron two-thirds naman na naiwan. Na natitira, oh nga. oh, oh Eh, anong eh, gagawin mo rito? oh uh -huh. Lalo pa po ito, kung cash naman ang nakuha niyang kita sa social media accounts niya, hmm. di ba ba? Hmm. Ayun. Eh kasi kung halimbawa yung sabi niya, eh, tinutulong ko po sa mga lumalapit sa amin dito. Mabuti po yun. Pero Ayan. kailangan po i-account nyo kasi ano po kayo ah. kayo eh. Uh, foundation po kayo. Oh, oh. At ino-audit mm. po kayo, di ba? Meron po kayong external auditor. Meron mm. po kayong internal auditor. Mabuti po. Eh yan po, sinasubmit nyo po sa SEC. Pwede nyo po bang ibigyan? Bigyan nyo kami ng kopya. Ganun pala. Para eh. mapag-aralan naman natin. Oo. Oh, oh, Pabusisi rin pala ito, no? Mm -hmm. oh. Palagay mo na, son. Yung palang pera ng foundation, hindi pwedeng gastosin sa kung ano-ano. Ano um, um, dapat lang kung saan nakaukol yung foundation. Yung sinasabi ko sa iyo yung objective, objective. mo doon muna doon nako ano ha. Mm. Hindi Kasi mo pwedeng ibigay ito mo. sa mga sweldo sa tao? Tingnan mo cultural and mm. educational foundation. Opo, Opo o. siguro nagbibigay ka ng scholarship, Ayan. Na Opo. nagbibigay ka ng libro, mga pantulong pang, pang sa pag-aaral. Mm -hmm. 'Di ba yung mga feeding mo sa mga bata? Yan, yan ang kasangkot doon sa objective ng yung foundation. Kung sports naman yung foundation mo. Oh. Namimigay ka ng mga oh, bola, bola pang ping-pong, oh, basketball, yes, oh, nagpapatayo ka ng uh, basketball, basket court. basketball court, yeah, di oh. ba? Mm -hmm. Tapos eh, merong may, mga physical fitness kang inano sa mga manlalaro. Oh. Oh, so, kaugnay ngayon hmm. ng layunin ng Pagkatatag ng foundation. Uh, At ang tanong mo ngayon, o oh, yung RT, ano? Uh, R... RTIA, Opo, oh, ano oh. yung layunin? Tumulong sa mga nag-aaway na mag-asawa. Halimbawa, oh. Naghiwalay na ganito. Oh, gusto, gusto nating ma... Ah, ang kanyang objective oh, oh. ay lalong pagaway away ng may asawa at saka yung employer at saka yung manggagawa. Oh. Ha? At oh. saka yung OFW, kung ano yung kanya eh, kinakailangan usigin niya yung mga agency sa oh, oh. Kung merong ganong layunin halimbawa, ipakita niya na lahat ng kanyang mga ginastay ukul doon, doon sa layunin hmm. na yon na yun. Ayun. Kailangan malinaw yun. Mm -hmm.